sa India nakaiwas mula sa mga naglalaglagang bato sa bundok. Ang dahilan ng insidente ating aalamin mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores, itong mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Pagpapalakas ng digital technology ng Pilipinas, target ngayon ng pamahalaan. Philippine National Police Chief Nicolas Torre III sinibak sa pwesto. OIC itinalaga. Russia payag na makasama sa peace talks ang Ukraine. South Korea hiningi ang tulong ni US President Donald Trump na kausapin ang North Korea. At 3 katao sa Vietnam patay sa pananalasan ng Typhoon Kajiki. Mas pinalakas ang digital technology sa Pilipinas. Ito po ang target ngayon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Layo nito na mapabuti pang pamamahala at mapalawak ang mga oportunidad para sa mga Pilipino sa mundo ng teknolohiya. Pinangunahan ni PBBM ang pagbubukas ng Manila Tech Summit 2025 sa Bonifacio Global City sa Taguig City. Dito, binigyan din ni Pangulong Marcos Jr. ang mahalagang papel ng digital technology sa pag-unlad ng isang bansa. Ayon sa Pangulo, ang digital economy ng bansa ay umabot sa halagang 2.25 trillion pesos. Taong 2024, katumbas yan ng 8.5% ng gross domestic product ng bansa. Target kasi ng Pilipinas na maging key player sa global fintech ecosystem. Bagaman malaki ang maitutulong ng teknolohiya sa kabuuan, ay pinag-iingat pa rin ng Pangulo ang mga Pilipino mula sa digital scam at banta ng artificial intelligence o AI. Fraudulent schemes and scams are becoming increasingly sophisticated every day. With the aid of artificial intelligence, with digital currencies, and syndicates that know no frontier. And this is why we must also strengthen our defenses, manage risk, block malicious attempts before they harm our people. Nangako rin ang Pangulo na gagawin ng kanyang administrasyon ang lahat para maging ligtas at mas maginhawa ang pagbabayad ng bill at remittance sa pamamagitan ng financial technology. Ngayong taon may tema ang summit na Forging a New Global Order, Risks and Opportunities Redefined. Dinaluhan ito ng nasa 1,300 delegates mula sa mahigit 300 mga organisasyon. Sinibak sa pwesto bilang hepe ng Philippine National Police o PNP si General Nicolas Torre III. Isa sa mga sinasabing dahilan ng pagsibak kay Torre ay ang pagbaliwala nito sa NAPOLCOM resolution na nagpapawalang bisa sa ipinatupad nilang reshuffle sa matataas na opisyal ng pambansang pulisya. We are a country of laws and not of men, that the institutions must be larger than the people who run it. And in this case, the President saw it necessary that the institution of the PNP and the NAPOLCOM be upheld as according to the spirit of the law as it was created. Sa resolusyong inilabas sa NAPOLCOM, nakasaad na hindi sinunod ng PNP ang Resolution 2022-473 na nagsasabing kailangan munang sumailalim sa confirmation ng NAPOLCOM and Bank ang lahat ng placement ng mga third-level officers ng PNP. Paglilinaw naman ni DILG Secretary John Remulla, hindi siya ang nagrekomenda na sibakin sa pwesto si Torre. Magandaan niya naman ang kanilang relasyon at walang naging alitan o hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila. Samantala, kasabay ng pagsibak kay Torre ay itinalaga naman si Lieutenant General Jose Melencio Nartates bilang officer in charge ng PNP. Mismong si Secretary Remulla ang nanguna sa Assumption Ceremony sa Campo Crame na dinaluhan ng matataas na opisyal ng pambansang pulisya. Si Nartates po na tubong Santa Ilocos Sur ay produkto ng PMA Tanglaw Diwa Class of 1992.
Sa kabila ng lahat, ikinukonsidera ng Pangulo na bigyan ng pwesto sa gobyerno si TORRE. Ayon po yan kay Secretary Remulla. We will have to wait for the president to make the announcement. I'm not at liberty to... I actually don't know for a fact of what will be offered to him, but it has been brought about during our conversation that he is thinking of offering a position to the former chief PNP. May alok ang Croatia sa mga Pilipinong interesadong magtrabaho abroad. Kailangan ngayon ng Croatia ng mga hotel workers katulad ng housekeepers, front desk personnel at office staff. Ngunit sa ilalim ng government-to-government program sa pagitan ng Croatia at ng Department of Migrant Workers o DMW, hindi na kailangan na magbayad ng placement fee ang mga mag-a-apply. Sa kabila nito, pinaalalahanan pa rin ang kagawaran ng mga Pilipino na maghintay ng opisyal na anunsyo mula sa DMW at iwasan ang pakikipag-usap sa mga illegal recruiters. Nakabalik na sa Pilipinas ang nasagip na higit 20 Pilipinong pinilit maging scammers sa Cambodia. Ayon sa Bureau of Immigration, dumating ang mga Pilipino sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 mula Phnom Penh noong August 23. 9 sa mga Pilipino ay lalaki habang 14 ay babae. Sila po ay na-recruit gamit ang social media kung saan pinangakuan sila ng trabaho bilang customer service representatives at monthly wage na $1,500. Subalit ayon sa mga biktima, nasa $300 lamang ang kanilang natatanggap at pinilit silang maging love scammers sa target ang mga kalalakihan sa Europa. Pinaparusahan din nila sila ng kanilang mga amo kapag hindi nila naaabot ang kanilang quota. Ayon sa Immigration Bureau, karamihan sa mga biktima ay umalis ng Pilipinas at nagpanggap bilang turista, habang ang isa ay umalis kasama ang buong pamilya sa isang biyahe papuntang Thailand at doon na nagtungo sa Cambodia. Nagbabala ang Philippine Space Agency sa publiko na posibleng bumagsak ang panibagong rocket debris ng Long March 8A rocket ng China malapit sa mga katubigan sa Basilan, TUBBATAHA Reef at RECTO Bank malapit sa Palawan. Sa notice to airmen o NOTAM ng ahensya, inaasahang babagsak ang debris sa mga sumusunod na drop zones. 130 nautical miles mula sa El Nido, Palawan, 55 nautical miles mula sa TUBBATAHA Reef Natural Park at 27 nautical miles sa Haji Mutamad, Basilan. Pinalipad ang Long March 8A rocket sa Hainan International Launch Center sa Wenchang, Hainan, kaninang alas 3 ng umaga. Inabisuhan din ng ahensya ang publiko na huwag lapitan ang rocket debris kapag natagpuan ito dahil posibleng naglalaman ito ng mga hazardous materials gaya ng rocket fuel. Inaasahan ng pag-asa na maraming o maaaring magsimula sa September hanggang December ang La Niña season ngayong taon. Bilang tugon dito ay nag-issue ng La Niña Watch ang State Weather Bureau para maiging mabantayan ang kalagayan ng panahon. Naglalabas ng La Niña Watch ang pag-asa tuwing lumalaki ang tsansa na mabuo ang La Niña sa susunod na 6 na buwan. Gayunman, mananatiling neutral ang kondisyon ng El Niño Southern Oscillation, isang climate phenomenon na nagdudulot naman ng pagbabago sa temperatura sa dagat at tubig sa Tropical Pacific Ocean hanggang Oktubre. Ang La Niña po ay karaniwang nagdudulot na mas malamig na temperatura sa Pacific Ocean, mas maraming bagyo at mas matinding pag-ulan sa maraming bahagi ng bansa. Susunod, US tutulong sa South Korea at Japan para sa Alaskan oil. Kim Jong-un, pinagmalaki ang mga sundalo niyang lumalaban sa Russia. At 5 journalists patay sa muling pag-atake sa Gaza. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Handang makipagtulungan ang administrasyon ni US President Donald Trump sa South Korea at Japan ukol sa langis ng Alaska. Itong tiniyak ng US President nang makausap ang bagong South Korean President. Si Anjo Milano para sa report. Sinalubong ni Pangulong Donald Trump ang bagong South Korean President na si Lee Jae-myung. Sa Oval Office, sinabi ni Trump na bukas ang kanyang tanggapan sa US-South Korean trade deal pati na ang pakikipagkita kay North Korean President Kim Jong-un. Bilang tugon, sinabi ni Lee na umaasa siya sa paghaharap ng US at North Korea. Binanggit din ni Trump ang isang kasunduan kasama ang South Korea at Japan tungkol sa langis galing sa Alaska. Get along great because we really sort of need each other. We love what they do. We love their product. We love their ships. We love a lot of the things that they make, and they love what we have. We're dealing with them on Alaska, having to do with the oil. You need oil, and we have it. So we have a big advantage in that way. We have more oil and gas and coal and energy than any other country in the world by far. But we have the greatest amount of energy in the world, and we're dealing with South Korea, as you know, in Alaska, and we're going to be making a deal, a joint venture with South Korea. Japan is involved also, very strongly involved. So we have Japan and South Korea, and we're actually the closest. Sinasabing ang ekonomiya ng South Korea ay nakasalalay sa US. Nauna rito, bago ang pagbisita ni Lee sa White House, binatikos ni Trump ang Seoul at sinabing isa itong money machine na nananamantala ng American military protection. Tinuligsa rin ni Trump ang South Korean government dahil sa paghawak nito ng investigasyon sa sinundang pangulo ni Lee na sinubukang magpatupad ng martial law. Umupo si Lee noong Hulyo matapos ang isang snap election nang ma-impeach at patalsikin si Yoon Suk-yeol. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Mariing pinabulaanan ng China na nag-deploy ang gobyerno nito ng mga sundalo sa Ukraine. Ito ay matapos maiulat ng isang pahayagan sa Germany na makikilahok umano ang China sa isang potensyal na international peacekeeping mission sa Kyiv. Subalit sinabi naman ni Foreign Ministry spokesperson Ko Jiakun na hindi totoo ang ibinalita ng Debate newspaper. Hindi rin anya nagbabago ang posisyon ng China patungkol sa krisis sa Ukraine. Para sa China, dialogo at negosasyon ang mabisang solusyon para matuldukan na ang digmaang Kyiv and Moscow. Una nang sinabi ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov na hindi tatanggapin ng Moscow ang anumang military intervention ng mga dayuhan sa alinmang bahagi ng teritoryo ng Ukraine. Pinuri ni North Korean leader Kim Jong-un ang kagitingan ng militar ng bansa sa pagtulong nito sa Russia sa laban nito kontra Ukraine.
Sa isang talakayan kasama ang mga opisyal ng Army's Overseas Operation, sinabi ni Kim na hanga siya sa pamumuno ng Armed Forces ng North Korea sa matagumpay na operasyon upang palayain ang Kursk region ng Russian Federation. Batay naman sa ulat ng South Korean Intelligence Assessment, nagpadala ang North Korea ng higit sa 10,000 tropa ng militar at inaasahang magpapadala pa ng karagdagan ng North Korea bilang pagsuporta sa Russia. Matatandaang noong Hunyo ng nakaraang taon ay may nilagdaan si Kim at si Russian President Vladimir Putin na Strategic Partnership Treaty kung saan nakapaloob ang Mutual Defense Pact ng dalawang bansa. Kaugnay nito ay pinahayag rin ng North Korea na ang joint military drills ng US at South Korea ay nagpapatunay na may balak ang Washington na sakupin ang Korean Peninsula. 이런 무력 시인 노름에 미얀 측이 버릇을 붙이고 계속 강행해 나간다면 결단코 재미없는 환경에 직면하게 될 것이며 대가를 치르게 된다는 것을 명심해야 할 것이다. 합동군사 연습 얼지 프리덤 쉴드가 강행되어 지역의 안전 환경을 흔들어 놓고 있다. Posibleng maputol ang access ng Ukraine sa internet services ng Starlink ni Elon Musk. Kasunod ito ng pag-veto ni Polish President Karol Nawrocki ng isang panukalang batas na nagbibigay ng pinansyal na suporta sa mga Ukrainian refugees. Gobyerno ng Poland ang nagbabayad ng internet ng Ukraine. Ginagamit ito ng Kyiv para mapigilan ang pag-abante ng puwersa ng Russia sa Ukraine. Kinundina ni Polish Prime Minister Donald Tusk ang aksyon ng kanilang Pangulo, lalo na at walang makukuhang 2/3 majority sa parlamento ang centrist party para iatras ang hakbang ni Nawrocki. Niliwanag naman ang tagapagsalita ni Nawrocki na posible pa ring ibalik ang internet services ng Ukraine kung tatanggapin ng parlamento ang panukalang batas na nakatakdang ihain sa kanilang Pangulo sa susunod na buwan. Kinumpirma ni United States Vice President J.D. Vance na nagpakita umano ang Russia ng konsiderasyon na makipagnegosasyon kasama ang Ukraine upang matapos na ang digmaan sa gitna ng dalawang bansa. Are the Russians stringing President Trump along? No, not at all, Kristen. I think the Russians have made significant concessions to President Trump for the first time in 3.5 years of this conflict. They've actually been willing to be flexible on some of their core demands. They've talked about what would be necessary to end the war. Of course, they haven't been completely there yet, or the war would be over, but we're engaging in this diplomatic process in good faith. We are trying to negotiate as much as we can with both the Russians and the Ukrainians to find a middle ground to stop the killing. I think what the president has tried to do here is try to engage in very aggressive, very energetic diplomacy because this war is not in anyone's interest. It's not in Europe or the United States' interest. We don't think it's in Russia or Ukraine's interest to keep going. So we're going to keep on pushing for a diplomatic solution. Sa isang panayam sa Meet the Press, iginiit ni Vance na naging flexible ang Russia sa ilang pangunahing kahilingan nito, kabilang na ang pagkilala sa soberanya ng Ukraine at pagtanggi sa paglalagay ng puppet regime sa Kyiv. Bagaman walang planong pagpupulong sa pagitan ni Russian President Vladimir Putin at Ukrainian President Volodymyr Zelensky, binigyang diin ni Vance na seryoso ang administrasyong Trump sa diplomasya. Hindi rin anya isinasantabi ang posibilidad ng panibagong mga parusa laban sa Russia. How long are you willing to let this play out? And if they don't meet, will there be consequences, and how soon for Russia? Yeah, there could be very big consequences, but we'll see what happens. There might be very big consequences because this is something that has to end. This war would have never taken place, and for 4 years it didn't take place. But if I were president, this war would have never taken place. So we'll see what happens over the next week or two, and at that point I'll step in very strongly, and if I have to be there, I'll be there. And we'll either have a deal or we won't. But a lot of people are dying, and I want to get us... they would say, but we gave you land. Tala, sa hiwalay na panayam, sinabi naman ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov na iginagalang nila si US President Donald Trump at hindi umano siya ginagamit ng Russia, kasabay ng paghadlang umano ng mga leader ng European Union sa kasunduan. As regards the security guarantees for Ukraine, those principles proposed by Ukrainian delegation, I underline this once again, they
provided for creation a group of guarantors. This group containing of permanent members of the Security Council, Russia, US, China, UK, and France. Plus, they mentioned Germany, Turkey, and any other country which would be interested to join this group of guarantors. And guarantors would be guaranteeing the security of Ukraine, which must be neutral, which must be non-aligned with any military bloc, and which must be non-nuclear. Nakatakda namang magpulong sa Geneva, Switzerland ang mga top officials ng Iran at ang European Power 3 na Great Britain, France at Germany. Ang nasabing pag-uusap ay bunsod ng maigting na pagbabanta ng European powers na France, Great Britain at Germany na ibabalik ang sanctions sa Iran kung hindi ito makikipagnegosasyon muli patungkol sa usaping nuklear. Isinusulong ng European powers ang pagbabalik ng inspections sa uranium enrichment ng nuclear site ng Iran. Hinihikayat din nila ang Iran na magkaroon ng diplomatikong relasyon sa ibang bansa katulad ng US na lagi nitong tinatanggihan na kausapin. Inaasahan ring magiging tensyonado ang usapan sa pagitan ng mga bansa dahil sa kamakailang pambobomba ng Estados Unidos sa nuclear sites ng Iran. Ayon naman sa US, ito ay dahil lamang sa kaduda-dudang taas ng uranium enrichment na maaari nang makagawa umano ng nuclear weapons kahit ayon sa Iran ay para lamang ito sa supply ng energy ng kanilang bansa. Sa kabila naman ito ay patuloy namang naninindigan ang Iran na hindi nila ninanais na gamitin ang kanilang nakalap na nuclear isotopes para sa pagpapalakas ng kanilang mga arsenal, kung kaya't patuloy na umaasa ang kanilang gobyernong hindi papatawan na mabigat na sanctions ang kanilang bansa. Bagkus, ginagamit nila ang enriched uranium stockpile na ito para mapayaman ang kanilang bansa sa aspeto ng teknolohiya at enerhiya. رفع تحریم ها تو این برهه خاص قاعدتاً موضوع قطعنامه 2231 و وضعیت پیش رو در رابطه با این قطعنامه بخشی از گفتگو خواهد بود و در ازای اون اعتماد سازی، شفاف سازی که تا الان هم وجود داشته در مورد ماهیت صلح‌آمیز برنامه هسته ایران و از این حیث تغییر ماهوی در موضوع مذاکرات حادث نشده. میگیم که به هیچ عنوان تحت تهدید و استفاده از چنین سازوکارهایی به عنوان چماق برای امتیازگیری حتما تسلیم نخواهیم شد. متمرکز هستیم بر پیشبرد منافع ملی با شاخصه هایی که مد نظرمون هست و منطبق هست بر حقوق بین الملل. Pumalo na sa 62,744 mga nasawi sa Gaza, bunga ng laban ng Hamas at Israel. Dagdag pa rito 158,259 na mga sugatan simula nang magsimula ang tunggalian ng dalawang puwersa noong 7 ng Oktubre taong 2023. Alamin natin ang mga detalye ng balitang yan mula kay Cherry Recolizado. Nadagdagan ng 58 katao ang namatay at 308 naman ang nasugatan dahil sa Israeli offensive sa Gaza. Ayon sa Gaza Health Authorities, nasa 62,744 na ang death toll at 158,259 naman ang bilang ng injured sa teritoryo. Mula nang ipagpatuloy ng Israel ang military operations nito sa Palestinian enclave noong 18 ng Marso, halos 11,000 tao na ang nadagdag sa mga namatay at 46,000 naman ang mga nasaktan. At nitong Lunes ng umaga, naglunsad ng malawakang pambobomba ang Israeli Defense Forces sa Gaza Strip. Sinira ng mga ito ang isang residential building na ikinamatay ng 2 katao. Sinabi ng medical institutes na ang total death toll gawa ng labis na gutom at malnutrition sa Gaza ay nasa 300 na, kabilang ang 117 mga bata. Cherry Recolizado para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Nasawi naman po ang nasa 20 katao sa muling pag-atake ng Israel sa isang ospital sa Gaza. Tumambad ang mga patay na katawan ng mga sibilyan, kabilang na ang 5 journalists na nadamay sa 2 magkakasunod na strike ng Israel bilang isa sa mga unang hakbang nila sa pananakop sa Gaza. Nakunan pa ng cameraman ng news agency na Al Jazeera ang takot at pagpapanik ng mga staff ng Nasser Medical Complex na mangyari ang airstrike. Nasundan ang ikalawang pag-atake sa mismong lugar kung saan naganap ang naunang pambobomba sa gitna ng pagre-recover ng mga bangkay na ikinasawi naman ng isa sa 5 media personnel na namatay. Nakunan ito ng video ang mga sandali bago ang muling pag-atake ng Israel sa ospital. Kinilala ang mga nasawing mamamahayag bilang sina Hussam Al-Masri, Mariam Abudaga, Muhammad Salama, Muaz Abu Taha at si Ahmed Abu Asis. Sa kabila po nito, nanindigan pa rin ng Israel na ang pambobombang naganap ay upang lipulin ang Hamas na ginagamit bilang taguan ang mga ospital. Earlier today, IDF troops carried out a strike in the area of Nasser Hospital in Khan Yunis. We are aware of reports that harm was caused to civilians, including journalists. I would like to be clear from the start. The IDF does not intentionally target civilians. The IDF makes every effort to mitigate harm to civilians while ensuring the safety of our troops. Any incident that raises concern in this regard is addressed by the relevant mechanisms in the IDF. We are operating in an extremely complex reality. Hamas terrorists deliberately use civilian infrastructure, including hospitals, as shields. They have even operated from the Nasser hospital itself. Matindi ring kinundina ng iba't ibang organisasyon ang pag-atake katulad ng United Nations, European Union, pati na rin ang China. Stop. We've been very clear in the potential horrors that a new military assault on Gaza City could bring to the Palestinians who have sought safety there. There is no place safe left in Gaza. Killing of 5 journalists, 4 health workers and a number of civilians in Gaza yesterday by an Israeli strike which targeted the Nasser hospital, leaving at least 20 people killed, is completely unacceptable. Civilians and journalists must be protected under international law. There have been too many fatalities in this conflict. It must end now. Civilians in Gaza have been suffering for far too long and far too much, and it is time to break the cycle of violence and of suffering. We reiterate our call on Israel to respect international humanitarian law and to ensure that these attacks are investigated, noting the statement by the Israeli authorities that a thorough investigation will be conducted. 我们对医护人员和记者再次在冲突中不幸遇难感到震惊，予以谴责。对遇难者表示哀悼，向遇难者家属表示慰问。中方高度关注当前加沙地带局势，反对和谴责一切伤害平民、损害民用设施、违反国际法的行为，包括针对新闻记者的暴力行径。以色列应立即停止在加沙的军事行动，尽快实现全面持久停火，全面恢复人道物资准入，防止更大规模的人道主义危机，推动紧张局势尽快降温。 Mariing kinondena ng United Nations Chief ang pagkamatay ng mga Palestino nang atakihin ng Israel ang Gaza. Tinamaan ng Israeli strikes ang Nasser Hospital sa Khan Yunis na ikinamatay ng may 20 katao. Narito ang balita mula kay Chantal Santos. Nasa 20 kataong namatay kabilang ang 5 journalist ng Reuters, Associated Press, Al Jazeera at iba pa nang atakihin ng Israel ang Gaza Strip kung saan tinamaan ng Nasser Hospital. These latest horrific killings highlight the extreme risks that medical personnel and journalists face as they carry out
their vital work amidst this brutal conflict. The Secretary General recalls that civilians, including medical personnel and journalists, must be respected and protected at all times. He calls for a prompt, impartial investigation into these killings. He reiterates that medical personnel and journalists must be able to perform their essential duties without interference, without intimidation, and without harm, and in full accordance with international humanitarian law. Dahil dito, binigyang diin ng UN ang panawagan nito para sa isang ceasefire, pagpapakawala sa mga bihag at pagpapasok ng humanitarian aid sa Gaza. Stop. We've been very clear in the potential horrors that a new military assault on Gaza City could bring to the Palestinians who have sought safety there. There is no place safe left in Gaza. We want to see a ceasefire, want to see the release of all the hostages. We want to see the humanitarian aid flow back into Gaza so people can start rebuilding their lives, though that statement in itself seems trite in the face of what is going on and what has been going on in Gaza. Kasama sa nasawi sa unang pasabog noong Lunes si cameraman Hussam Al-Masri, isang Reuters contractor malapit sa isang live broadcasting position, isang palapag sa ilalim ng bubong ng ospital. Sinabi ng mga opisyal ng ospital at ng ibang mga saksi na nagpasabog na 2 beses ang Israel na ikinamatay naman ng iba pang journalists, rescue workers at medics na tutulong sana. Kasama sa journalist na hindi nakaligtas sina Mariam Abu Daga, isang freelancer ng Associated Press at iba pa. Muhammad Salama ng Qatar-based broadcaster Al Jazeera, Muaz Abu Taha, isang freelance journalist din at si Ahmad Abu Aziz. Nasaktan naman ng photographer na si Hatem Khaled. Inako ng Israeli military ang pag-atake at ayon daw sa Chief ng General Staff, paiimbestigahan nito ang insidente. Shanta Santos para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Idinimanda ng human rights lawyers at mga aktivista ang gobyerno ng Eswatini dahil sa lihim umanong nakipagkasundo ito sa administrasyon ni US President Donald Trump. Kaugnay po ito ng pagtanggap nila ng deportees mula sa Estados Unidos na ayon sa reklamo ay labag umano sa konstitusyon. Si NET25 correspondent Angeli Guzman para sa balitang yan. Ayon sa reklamo ng Eswatini Litigation Center, ang kasunduan ng gobyerno at ng US ay iligal dahil hindi ito isinumite sa parlamento para aprubahan. Gayun din, hindi daw ipinaalam ang mga kondisyon ng deal. We want the executive to be held accountable. We want transparency in dealing with matters of state importance, but also the observance and respect for the rights of Maswati and all individuals who are in Eswatini, regardless of who they may be. Everybody's rights has got to be respected in terms of the Constitution. Dagdag nila, hindi rin nila alam ang kalagayan ng deportees dahil walang may access sa mga ito. We wait to find out how they are being treated. If they wanted to be here, are they here legally? Did they consent to it? Dagdag na mga laban sa kasunduan, marami raw paglabag na ginawa ang gobyerno. They must be taken back to their respective countries and finish whatsoever they in their respective countries, as opposed to be taken even outside Europe, but sent to Africa in that manner. So there is so much violation. That is why we find ourselves in this court case today. Para sa kanila, hindi makatarungan na siksikan na nga sa mga kulungan sa bansa, daragdagan pa ng deportees. Baphinde futhi naloko ukuthi noma ngabe bathi boshana nabo but siboshwa sinelungelo siyathi ukuthi icapacity yemajele kangwane ingetulu kwelinani lekumele ngabe lithwala abantu nananabo lokushothi sebayompinjeteleka khona lapho. Samantala, ayon naman kay Eswatini Attorney General Sifiso Kumalo, walang legal na basihan ang kaso. Noong Hulyo, nag-deport ang US sa Eswatini ng 5 individual mula sa Vietnam, Jamaica, Laos, Cuba at Yemen sa Eswatini. Lahat ng mga ito ay convicted felons o kriminal. At ayon sa pamahalaan, nasa solitary confinement ang mga ito at nag-aantay na ibalik sa kani-kanilang mga bansa.
Sinabi ng Eswatini na hindi banta ang deportee sa bansa at ang kasunduan ng pamahalaan sa US ay batay sa magandang relasyon nito sa Washington. Layo ng Trump administration na i-deport ang milyon-milyong illegal migrants ng US at bahagi ng mass deportation nito ay pagpapauwi sa deportee sa kani-kanilang bansa o pagpapadala sa mga ito sa third countries tulad ng Guatemala, Honduras, El Salvador, Rwanda, Eswatini at South Sudan. NG de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Mainit ang naging pagtanggap ni United States President Donald Trump kay South Korean President Lee Jae-myung nang bumisita ito sa White House. Tinalakay ng dalawang lider ang pagpapalakas ng relasyon ng US at South Korea. Hinikayat din ng South Korea President si Trump na kausapin si North Korean leader Kim Jong-un kung sakaling magpasya si President Trump na bumisita ng Seoul para sa isang regional forum meeting. 그리고 또 한 가지 제가 꼭 말씀드려야 될 것이 대통령님의 평화를 지키는 기간의 미국의 역할을 넘어서서 새롭게 평화를 만들어가는 피스메이커로서의 역할이 정말로 눈에 띄는 것 같습니다. 유럽, 아시아, 아프리카, 중동 여러 곳에서의 전쟁들이 이제는 트럼프 대통령님의 역할로 휴전하고 평화가 찾아오고 있습니다. 세계 지도자 중에 전 세계의 이런 평화 문제에 대통령님처럼 이렇게 관심 가지고 실제로 성과를 낸 경우는 처음으로 보여집니다. 그리고 가급적이면 전 세계에서 유일하게 분단 국가로 남아있는 한반도에도 평화를 좀 만들어 주셔서 김정은과도 만나시고 북한에 트럼프 월드도 하나 지어서 거기서 저도 골프도 칠 수 있게 해주시고 그래서 전 세계가 인정하는 정말 세계사적인 평화의 메이커로서의 역할을 꼭 해주시기를 기대합니다. 아마 기다리고 있을 것 같습니다. 네, 기다리고 있을 것 같습니다. So, I believe he will be waiting for you. 그리고 마지막으로 든든한 한미 동맹을 기반으로 대한민국이 성장 발전해 왔고 앞으로도 이 한미 동맹을 군사 분야뿐만이 아니라 경제 분야 또 다른 과학 기술 분야까지 다 확장해서 미래형으로 발전시켰으면 좋겠습니다. 대한민국 국민들은 트럼프 대통령님에 대해서 정말로 큰 기대를 가지고 있다는 말씀을 드리면서 다시 한번 이런 시간 내주셔서 감사드립니다. Sa isang televised news conference ay sinabi ni Lee na naniniwala siyang si Trump lamang ang makapagre-resolba ng ilang dekada nilang sigalot ng North Korea. Dagdag pa nito, umaasa rin siyang makukumbinsi ni Trump si Kim Jong-un na itigil ang pagpapalago ng nuclear arsenal ng North Korea nang masiguro ang kapayapaan sa rehiyon at denuclearization ng Korean Peninsula. 오늘 트럼프 대통령과의 정상회담에서 한미 동맹을 안보 환경 변화에 발맞추어 더 호혜적이고 미래지향적으로 현대화해 나가자는데 뜻을 함께 모았습니다. 미국의 대한 방위 공약과 한미 연합 방위 태세는 철통같이 유지될 것입니다. 동시에 한국은 한반도의 안보를 지키는 데 있어 보다 주도적인 역할을 앞으로 해 나갈 것입니다. 저는 트럼프 대통령과 한반도의 평화 정착, 비핵화를 위해 긴밀히 협력해 나가기로 했습니다. Matapos kasing maupo si Lee noong Hulyo ay nagmatigas ang kapatid na babae ni Kim Jong-un na si Kim Yo-jong laban sa pakikipag-ayos sa South Korea kung saan sinabi niyang nagpapanggap lamang ang inilalabas ng mga pahayag ni Lee Jae-myung ukol sa kanyang kagustuhang makipag-ugnayan sa Pyongyang. I have a great relationship with Kim Jong-un. I hope it stays that way. I think it will. I have a very good relationship. I understand him. I spent a lot of free time with him talking about things that we probably aren't supposed to talk about. And, I get along with him really well. I think he has a country of great potential, tremendous potential. Is it possible you meet him this year or maybe next year? Well, I'm meeting a lot of people. I mean, it's hard to say that, but I'd like to meet him this year.
You said the North Korean leader wants to meet. How soon would you? You know, we want to have a meeting. I like to have a meeting. I get along great with him. You know, you were there. We even had a press conference. He had his first press conference. Kim Jong-un had a press conference. This was a little different press conference. I said, have you done a press conference before? No. And you know what? He did great. It was a great press conference, actually. It was historic. I doubt he's done one since. But I said, would you like to meet the fake news? Because whatever you want to do, and they came in like you've never seen anything like it. And then he said, enough. And that was the end of the press conference. That was the end. It ended very rapidly. But I think he had a good time. I look forward to meeting with Kim Jong-un in the appropriate future. Susunod, rider sa India nakaiwas sa landslide sa daan. Mega rocket launch ng SpaceX, kanselado. At Pacer star Tyrese Halliburton, balik-ensayo na sa basketball court. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Patay ang 3 katao sa pananalasa ng bagyong Kajiki sa ilang bahagi ng Vietnam. Umabot na sa 3 ang nasawi at 13 naman ang naitalang sugatan dahil sa bagyong Kajiki na may local name na Isang. Nalasa ang bagyo sa halos 7,000 na tahanan at higit 28,000 na ektarya ng sakahan. Nasira rin ang 331 na poste ng kuryente na siya namang nagdulot ng malawakang blackout sa mga lalawigan ng Tan Hoa, Nghệ An, Hattin, Phai Nguyen at Puto. Batay sa forecast, bahagyang humina ang bagyong Kajiki noong Lunes ng gabi, subalit inaasahan pa rin ang malalakas na bugso ng hangin. Samantala, isang malaking dust storm naman o haboob ang nanalasa sa sentrong bahagi ng Phoenix sa Arizona, USA. Halos walang makita ang mga residente sa Phoenix, Arizona nang sakupin ng dust storm ang malaking bahagi ng lugar. Ang dust storm ay nanggaling umano sa disyerto at dahil rito, nawala ng kuryente ang nasa 57,000 mga tirahan at mga gusali. Sinundan din ito ng malakas na pag-ulan na may kasamang mga pagkidlat. Nagpaalala naman sa mga driver ng National Weather Service ng Phoenix na tumabi muna at manatiling ligtas dahil sa low visibility dulot ng dust storm.
Samantala, naitala po sa Estados Unidos ang unang kaso ng flesh-eating screwworm o yung pong tinatawag na New World screwworm. Ito ay kinumpirma ng Centers for Disease Control and Prevention o CDC at natanggap ng federal health officials sa pamamagitan naman ng email. Batay sa impormasyon, isang residente mula Maryland, USA ang nagpunta sa El Salvador at doon na nga nakuha ang sakit. Patuloy naman silang nakikipag-ugnayan sa Maryland health officials ukol sa kasong ito. Ang New World screwworm ay isang langaw na nangingitlog sa mga sugat at ibang bahagi ng katawan, kagaya po ng mata, ilong at bibig na kadalasang apektado ay ang mga livestock animals. Ito ay problema na ng American cattle industry mula pa noong taong 1970. Subalit ayon naman sa US health officials, madalang itong tumama sa tao at hindi nakakahawa, kung kaya't hindi dapat masyadong mag-alala ang publiko. Bumagsak ang isang helicopter sa lawa habang sumasalok ng tubig na sana'y gagamiting pang-apula sa sunog sa Rosporden, northwestern France. Nakuha na ng video ang pagbagsak ng helicopter sa lawa habang kumukuha ng tubig. Makikita sa video na masyadong mababa ang helicopter dahilan ng pagkawala ng kontrol nito. Agad namang isinugod sa pagamutan ng 3 individual kasama na ang piloto. Walang naiulat na nasawi sa nasabing insidente. Agad namang nagpadala ang lokal na gobyerno ng mga eksperto upang rumisponde sa insidente at maiwasang kumalat palalo ang polusyon sa naturang ilog. At ligtas naman sa disgrasya ang isang motorcycle rider sa India at nang maiwasan niya ang landslide sa kalsada ng Chamba District. Sa video, makikita po ang patuloy na pagguho ng lupa sa katabing gulod ng kalsada. Mapapansin din matulin ang pagtakbo ng motorsiklo sa daan, kung kaya naman mabilis na nakaiwas ito sa mga naglalaglagang mga bato. Ayon sa mga otoridad, epekto na walang tigil na pagbuhos ng ulan sa Himachal Pradesh ang landslide. Tila naging kulay neon pink ang isang lawa na makikita sa baybayin ng King Charles III sa England sa pagitan ng King Ferry Bridge at Queenborough. Nabahala ang isang manlalakbay nang masaksihan ang pag-iiba ng kulay ng naturang lawa. Anya'y ngayon pa lamang siya nakakita ng ganito at hindi ito umano mukhang natural katulad ng normal na mga lawa. Dagdag pa nito na baka dahil lamang sa dry weather. Naalarma naman ang mga mamamayan sa panganib na maaaring idulot nito. Paglilinaw ng Environmental Agency spokesperson na natural lang ito sa mga lawa lalo na sa panahon ng tag-init o summer months. Ang pag-iiba ng kulay na ito ay dahil sa algae o bakterya na natural na nagpapakita sa lawa, kaya naman mainam na maiwasan sapagkat maaari itong makapinsala sa kalusugan ng mga tao at hayop. Matapos namang aprubahan ng Texas Senate ang redistricting ng nasabing estado, alamin naman po natin ang reaksyon ng mga taga-roon. Pabor ba sila o hindi sa hakbang na ito ng Republicans para baliktarin ang 5 pwesto ng Democrats sa House of Representatives sa darating na US midterm elections? NET25 correspondent Jane Kathleen Gregorio po para sa report. On Saturday, the Texas Senate approves a bill to redraw the state's congressional maps at the behest of President Donald Trump. This in an effort to flip 5 seats held by Democrats to Republicans. Senate will come to order. Our NET25 Texas team reached out to local residents to find out how they felt about the bill. Some think it will be for the better. In regarding of the districting, what Donald Trump is doing, I say it's a good idea. He's trying to improve the state, I think. So it will be good. Good idea. Others feel that it might not have any effect at all. I'm not sure it's going to really change anything. Some areas of Texas are Democratic strongholds, some are Republican. I don't know it's going to change that much in certain areas, in certain metropolitan areas. So I just don't think it's going to change anything, really. Others, however, argue that the gerrymandered congressional map is a power grab by the administration to help the party maintain its slim majority in the House of Representatives in next year's midterm elections.
Hi, my opinion as a Texas resident of Corpus Christi, I just think it's silly because we're already divided into counties, and that's what represents the people of Texas. I live in Texas, and I don't think the redistricting is necessary or fair. It's happening according to demographics, ethnicity, and so forth, whereas we should just have maybe a simple grid would be a good way to handle districting. The simplest, fairest thing would be to just have each county be its own district, and I'm honestly not really sure how many districts there are versus counties. If it doesn't match up 1-to-1, then if they need more districts, you could just cut each county into 2, right down the center, or into 4 equal sections if you need to. And if counties doesn't work out for some reason, then it seems like natural, barriers, like from this highway to this highway. Just making it all squiggly doesn't make any sense, and that's when people start saying, "Oh, that's unfair. You're doing, this side of the railroad tracks versus that one, or poor versus rich." Just easy, something that's already established. Counties or highways, 1, 2, 3. Regarding the redistricting, I don't think it's a good idea. Even at this time or at any other time, it's not fair to the people that have to get whatever the fallout will be from it. We have bigger and better things to do with our time. We choose these people to help us run the country. We need focus on the most important thing, not try to take more and make it less. The measure now goes to Governor Greg Abbott to be signed into law amid a nationwide redistricting battle. Meanwhile, Democrats say the fight is not over as they threaten to bring matters to the courts. In Corpus Christi, Texas, I'm Jane Kathleen Gregorio, mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagkasundo naman po ang Dr. Pepper at JDE Peets na pag-isahin ang kanilang mga kumpanya. Umabot sa $18.4 billion ang nasabing buyout. Ana Kui para sa karagdagang mga detalye. Bibilihin ng kumpanyang Dr. Pepper ang Dutch coffee company na JDE Peets sa halagang $18.4 billion. Tumaas ng 18% ang shares ng JDE Peets matapos i-anunsyo ng Keurig ang nasabing business deal. Target ng Dr. Pepper at JDE Peets na palawakin ang mga negosyo nito sa mahigit 100 mga bansa. At para nga maiposisyon ng tama ang dalawang kumpanya, plano ng Keurig Dr. Pepper na ihiwalay ang beverage at coffee units nito. Pangungunahan ni Keurig CEO Tim Cofer ang beverage company, habang si CFO Sudhanshu Priyadarshi naman ang mangunguna sa Global Coffee Company. Nasa $16 billion ang combined annual net sales ng Global Coffee Company at magandaan nilang iposisyon ito bilang coffee business para lalong lumaki ang kita mula sa $400 billion na coffee market. Higit sa $11 billion naman ang taunang net sales ng beverage company na handa namang mag-focus sa $300 billion na refreshment beverage market ng North America. Ana Kui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kanselado ang inaabangang test flight ng Starship mega rocket ng SpaceX. Ayon sa kumpanya, kanilang pinagpaliban ang paglunsad sa mega rocket dahil minabuti nilang ayusin muna ang mga troubleshoot problems na bumangon matapos ang huling test flight ng rocket na nagresulta sa pagsabog nito. Nakatakda ng paliparin ang mega rocket sa starbase ng kumpanya sa Southern Texas bandang pasadong 6:00 ng gabi. Ngunit 15 minuto bago ang liftoff, dito na inanunsyo ng SpaceX na ititigil muna ang launching sequence. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung kailan susubukang muli ng SpaceX na paliparin ang Starship mega rocket. Balik-ensayo na sa basketball court si Indiana Pacers star Tyrese Haliburton 2 buwan matapos ang kanyang matagumpay na operasyon. Bagaman hindi pa niya nagagawa ang karaniwang running and shooting exercise, nakakapaglakad na po ito sa basketball court at nagagawa ng makapag-dribble ng bola sa loob ng ilang minuto.
Posible ring sa susunod na mga linggo ay tuluyan na siyang makapaglakad na mas mabilis nang walang umaasiste at walang protective boot. Kung babalikan po kasi ang Game 7 sa pagitan ng Indiana Pacers at Boston Celtics, matatandaang nagtamo si Haliburton ng Achilles injury sa kanyang kanang binti. Daan upang hindi na siya makapaglaro sa kabuuan ng finals. Kaagad siyang sumailalim sa mga serye ng operasyon at hanggang sa kasalukuyan ay patuloy ang kanyang rehabilitation. Maliban po sa rehabilitation, nagawa na rin ng Pacers star na dumalo sa isang training camp sa Indiana Pacers Athletic Center kung saan 300 basketball campers ang kanyang nakasalamuha. Bagaman limitado lamang ang galaw ng bagitong guard, nagawa pa niyang makipag-usap at humarap sa mga kabataan. Nagpakitang gilas ang Filipino-Canadian tennis star na si Leylah Fernandez sa US Open. Kasabay ni Filipina tennis star Alex Agila ang Filipino-Canadian na si Leylah Fernandez na nagtataguyod ng bandera ng Pilipinas sa US Open. Pasok na si Fernandez sa second round ng US Open matapos talunin ng kanyang kapwa Canadian na si Rebecca Marino sa straight sets 6-2, 6-1. Bagamat nire-representa nito ang kanyang home country na Canada, ay pinagmamalaki rin ito ang kanyang dugong Pilipino at ang pagpapalaki sa kanya sa isang Filipino-Ecuadorian household. Ang rising tennis star na si Emma Raducanu. Sa kabila nito ay naiuwi rin niya ang kanyang unang titulo bilang isang professional tennis player sa Monterrey Open, Hong Kong Open at Mubadala City DC Open ngayong taon lamang. At inilabas na ang opisyal na listahan ng mga pelikula na pagpipilian para sa 98th Oscars. Isang committee na kinabibilangan ng Film Development Council of the Philippines chairperson na si Jose Javier Reyes at 6 na iba po pong mga direktor ang mamimili ng pelikulang Pilipinong ipanlalaban para irepresenta ang Pilipinas. Ang mga pelikulang kasama ay Food Delivery, Fresh from the West Philippine Sea, Hello, Love Again, Green Bones, Magellan, Some Nights I Feel Like Walking, Song of the Fireflies at ang pelikulang Sunshine. Ayon kay Reyes, hindi sapat ang pagiging the best movie, kundi pati na rin ang mahusay na marketing strategy at promotion upang makilala sa buong mundo. Sa October 1 ang deadline ng pagpapasa para sa International Film category. Nakatakda ang 98th Oscar Awards sa March 15, 2026. Sa ibang balita, dinagsang taunang international kite event sa Galface Green Park sa Colombo, Sri Lanka. Ngayong taon, nasa 55 koponan mula sa 25 mga bansa ang lumahok sa event. Dito kanilang pinalipad ang mahigit sa 500 mga saranggola sa himpapawid ng Sri Lanka. Tampok sa event ang makukulay na mga saranggola mula sa iba't ibang laki at hugis. Ilan sa mga ito ay mga hayop katulad ng elepante, leopard at mga ibon. At kilala ang corgi bilang isang napaka-cute na aso at hindi lamang sa kaugnayan nila sa British royal family, kundi pati na rin ang bilis ng kanilang pagtakbo. Dahil sa kanilang taglay na talento sa pagtakbo ay nagsagawa ang mga corgi lovers ng isang corgi race sa Vilnius, Lithuania, kung saan nagsama-sama ang nasa 120 corgis at ang kanilang mga amo mula sa iba't ibang bahagi ng Europa, katulad ng Poland, Latvia, Germany, Austria at Italy. Kabilang sa patimpalak sa naturang World Corgi Meetup ang solo sprint, group racing contest para sa Mightiest Voice at costume challenges. Maraming manonood ang natuwa sa paligsahan na ito na ginanap noong Sabado at Linggo. Nanalo sa solo race ang corgi na si Mango mula sa Lithuania na pangalawang beses nang sumali sa naturang corgi race ayon sa amo nito na si Ignas Klimaika. Dagdag pa nito na noong nakaraang pagsali ni Mango, hindi na nagawang tapusin ng perpekto ang karera sa kabila ng araw-araw nilang training. Ngunit sa taong ito, napagdesisyonan nilang sumali kahit walang training at wala lamang umanong magsaya. At para lamang umanong magsaya kasama ang iba pang corgis.
At narito po kami para maghatid ng balita sa anumang tako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.